Welcome sa Panlasang Pinoy! Kamusta na? Ako si Vanjo Merano. At ngayong episode na to ay special dahil gagawa tayo ng 4 na easy pulutan dishes. 4 na madadaling pulutan. At isi-share ko rin sa inyo ang recipe ng bawat isa. Ano-ano ba yung mga yan? Mag-uumpisa tayo sa paggawa ng crispy golden tuna balls. At pagkatapos noon ay gagawa naman tayo ng sizzling hotdog. At ang susunod natin doon ay ang tinatawag na butter garlic mushroom. Sarap yun. At simple pa. At ang pinakahuli ay ang tinatawag kong sizzling corned beef sisig. Handa na ba kayo? Tara, mag-umpisa na tayo. Gagawin na natin yung ating crispy golden tuna balls. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Gagamit tayo dito ng tuna na delata. Ito yung nabibili lang natin sa mga sari-sari store. Kailangan din natin dito ng harina o ng all-purpose flour. Ng ating panko breadcrumbs. Kung walang panko breadcrumbs, regular na breadcrumbs, pwede na dito. Kailangan din natin dito ng tinapay. Ito yung tinapay na tasty o yung tasty bread na pinunit ko lang ng maliliit na peraso. Kagamit din tayo dito ng sibuyas. Yung sibuyas, hihiwain lang natin ng maliliit. At ng itlog. At bukod dito guys, ang kailangan natin, asin, pamintang durog, at mantika. Yun lang. Tara guys, umpisa na natin to para mapakita ko sa inyo kung gaano lang kadali talagang gumawa ng ating crispy golden tuna balls. Guys, para sa dish na to, yung tuna ang bida. Kukunin lang natin itong ating dilata na tuna. Tatanggalin natin yung tubig o yung oil kung ano man yung kasama nitong lata. I-drain lang natin. Pagkatapos, ilalagay natin itong tuna dito sa isang malaking bowl. Sisimutin lang natin ito para hindi masayang. So guys, no, ang kagandahan dito, napaka-available nitong tuna. Nahuhulog pa tuloy. Kahit sa mga sari-sari store lang, pwede natin itong bilhin. So, kunyari, dumating si kumpare o si kumare, tapos may dalang maiinom. Wala tayong maisilbing pulutan, pero meron tayong tuna sa loob ng ating pantry o may malapit na tindahan. Di bumili lang tayo ng tuna. Gawin natin to. So, ilalagay natin yung tuna. Kukuha lang tayo ng ating sibuyas. So, ihalo din natin yung sibuyas. Ayan, ganyan lang kasimple guys. At pagkatapos nito, maglalagay lang tayo ng isang perasong itlog. Tingin ko kahit sino kahit baguhan pa lang sa pagluto, pwedeng gumawa nito. Pagkatapos, hahaluin lang natin mabuti itong mga 3 ingredients na to. Ayan, at habang hinahalo natin, pwede na natin itong lagyan ng asin at ng ground black pepper. So, ito na yung ating ground black pepper. Unahin muna natin. Pagkatapos, isusunod natin dito yung asin. Tapos haluin lang natin ito uli. Pwede nyo itong gawin habang nagkukwentuhan kayo. Dahil nga sa sobrang bilis lang. At sa puntong ito guys, pwedeng magpainit na rin tayo ng mantika. Dahil nga, pag nahalo na natin lahat ng ingredients, ipiprito din naman natin ito. At least mainit na yung mantika. So ilalagay natin dito yung ating tinapay, yung tasty bread na pinunit lang natin. Ayan. Pagkatapos siguraduhin lang natin na nahalo natin ito mabuti. Guys, kapag nahalo na natin mabuti yung tuna, pati yung ibang ingredients na nilagay natin dito, kukuha lang tayo ng ating scoop. Maganda kung meron kayong scoop pero hindi ito mandatory, no? Mas maganda lang to kaya ginagamit ko dahil nagiging uniform yung size nung tuna mixture o kung anumang mixture ang paggagamitan natin dito. Kung wala guys, pwede kang gumamit ng kutsara lang na ordinaryo. So ayan. I-roll ko lang to guys sa aking kamay. Pagkatapos, kukunin lang natin itong harina, yung all-purpose flour. I-dredge lang natin. Then, ilalagay naman natin dito sa ating beaten egg. So, isang perasong itlog lang to na binate. At ngayon, ilalagay naman natin to dito sa ating panko breadcrumbs, no? So, ayan, pagkatapos ito, ilalagay lang natin dito sa panko breadcrumbs. Ano mapapansin niyo guys na, ayan,
kumakapit na dito yung breadcrumbs. So, ang gagawin ko dito, ilalagay ko lang ito sa isang malinis na plato. Itutuloy lang natin yung steps na ginawa natin hanggang sa maubos natin ang tuluyan itong ating tuna mixture. Ngayon guys, ready na itong ating tuna balls. Pwede na natin itong iprito. Tama-tama, mainit na yung mantika. I-deep fry na natin ito ngayon. Ngayon guys, nagpainit lang tayo ng mantika dito sa isang saucepan. At pwede na nating iprito itong ating tuna balls. So guys, gumagamit ako dito ng saucepan para makatipid tayo ng konti sa mantika. Alam ko na medyo maraming mantika yung kailangan dahil dini-deep fry natin. Pero itong saucepan, maliit lang kasi. So mas konting mantika yung magagamit natin dito kumpara sa paggamit ng malaking cooking pot. Ayan, so dahan-dahan lang natin ilalagay yung bawat isang tuna ball natin. So piniprito ko to nang hindi pa masyadong mainit yung mantika. Nang sa ganun, hindi kagad magkulay brown yung outer part. Kapag nagkulay brown kasi kagad ito, sa mainit na mantika, may tendency na yung loob hindi maluto mabuti. Makalipas ang 5 minuto. Ito na, ready na to. Ito na yung kulay na gusto natin. Kukuha lang tayo ng isang plato, nilagyan ko lang ng paper towel. Nang sa ganun na i-absorb yung mantika. At yan guys, crispy na talaga yung texture nito at yung kulay golden na. Kaya tinawag natin siyang crispy golden tuna balls. So itutuloy pa natin yung pagluto dun pa sa isang batch na natira. So guys, gagawin lang natin yung sausawan ng ating crispy golden tuna balls habang piniprito pa natin yung isang batch. Guys, simple lang ito. Gagamit lang tayo ng banana ketchup. At pagkatapos, lalagyan natin ang paborito nating brand ng mayonnaise. Siyempre guys, alam nyo na kung anong paborito kong brand, di ba? So yan. Ang gagawin natin, ilalagay lang natin yung mayonnaise dito. Kung gusto niyo medyo maanghang yung sausawan, pwede pa kayo maghalo dito ng hot sauce. Pagkatapos, hahaluin lang natin itong mabuti. Ganun lang kadali. So ngayon guys, ready na tong ating sauce. Ilalagay lang natin to dun sa serving plate kung nasaan yung ating crispy tuna balls. Pagkatapos, iserve na natin to. Guys, ito na ang ating crispy golden tuna balls. Ready na to, pampulutan. Guys, gawin naman natin ang ating pulutan dish number 2. Ito ang sizzling hotdog. At dahil sizzling hotdog ang ating tawag sa pulutan dish number 2, siyempre, gagamit tayo dito ng hotdog. Ang gamit ko dito ay pulang hotdog na hiniwa ko lang ng maninipis. Gagamit din tayo dito ng pulang sibuyas, ng paborito kong seasoning. So, gumagamit ako dito ng paborito kong seasoning. Alam niyo na kung ano yan. Gagamit din tayo dito ng parsley, pati na rin ng banana ketchup. At bukod dito, gagamit tayo ng asin, ng ground black pepper, pati na rin ng mantika. Alright guys, mag-umpisa na tayo. Nagpainit lang ako dito ng wok. Pwede din tayong gumamit ng frying pan dito. At lagyan lang natin ng mantika. Pagkatapos, pabayaan lang nating uminit itong mantika. Ngayon guys, sa puntong ito, mainit na yung mantika natin. Ilalagay ko na dito yung sibuyas. Yung sibuyas ang gamit ko dito, sibuyas na pula. Hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. Ayan, lulutuin lang natin ito ng mga 30 seconds. Ayan, kapag nag-umpisa ng maghiwalay-hiwalay itong sibuyas, ibig sabihin yan, pwede na natin ilagay dito yung hotdog kahit hindi pa ito masyadong malambot. Kung walang pulang hotdog na available dyan sa inyong location, pwede kayong gumamit dito ng beef franks. O kahit na ng wiener, okay lang yung wiener dito. So guys, napakasimple lang lutuin itong pulutan na to. Pero di ba ang hinahanap natin sa ating pulutan dishes ay yung simple katulad nito, pero dapat meron ding tinatawag na wow factor. Para nang sa ganun mukhang social habang pinipresent natin. Kaya ngayon, para dito, gagamit tayo ng sizzling plate. Para kapag isisilbi na natin, ito talaga nagsisisel. Kumbaga, malakas ang dating, di ba? So ayan guys, nalagay na natin itong ating hotdog at itutuloy lang natin ang pagluto. Lalagyan lang natin ito ng banana ketchup. Yan, usually guys, no, kapag namumulutan kami nito dati,
Ito lang, ihalo lang yung ketchup dito sa ginisang hotdog at sibuyas. Ayos na. Pero dahil gusto nating mas maging okay ang lasa nito, may mga ibang ingredients pa tayong ilalagay. So guys, lalagyan lang natin ito ng parsley. Ang gamit ko dito yung flat leaf parsley. Lalagyan ko na din to guys ng ating seasoning. Para mas ma-improve yung lasa nito, mas sumasarap. At lalagyan din natin ito ng asin at ng paminta. Ito na yung ating paminta, ground black pepper, at ito na yung asin. Pagkatapos guys, hahaluin lang natin ito. At lulutuin lang natin ito ng mga 1 minuto pa. Ganun lang kabilis at ganun lang kadali. Pagkatapos guys, ready na to. Pero dahil nga ilalagay natin ito sa isang sizzling plate, kailangan ihanda na natin yung ating sizzling plate o yung metal plate. Guys, napainit na natin itong ating metal plate. Ilipat lang natin yung ating hotdog na naluto na dito. Pagkatapos ito guys, iserve na natin to. Guys, ito na ang ating sizzling hotdog. Ngayon naman, iluto na natin yung ating pulutan dish number 3. Guys, nasa pangatlong pulutan dish na tayo. Di ba napakadali ng unang dalawa? Mas madali itong pangatlo. Ito ang butter garlic mushroom. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Ito yung ating button mushroom na karaniwang nabibili na nasa lata. Basta ang importante doon guys ay tatanggalin lang natin yung tubig o i-drain lang natin yon. Gagamit din tayo dito ng bawang, ng parsley, ng olive oil, at ng butter o ng mantikilya. At bukod sa mga ingredients na to, gagamit tayo dito ng salt at ng ground black pepper. Guys, umpisa na natin ang pagluto dito. Maglalagay lang tayo ng butter sa isang wok o sa isang pan at initin lang natin ito. Papabayaan lang natin na mag-melt o matunaw itong butter. At habang tinutunaw natin yung butter, maglalagay lang tayo dito ng konting olive oil. Alam nyo guys, naglalagay ako dito ng olive oil dahil itong butter, mababa lang yung nito, yung smoking point. Ibig sabihin yan, mabilis masunog kagad yung butter. Mapapansin niyo, sandaling-sandali lang, uusok agad ito. Kaya gumagamit tayo dito ng extra virgin olive oil o kahit na regular na olive oil lang bilang tulong lang sa butter para hindi kagad ito umusok o hindi masunog kagad. Ngayon naman guys, habang nag-uumpisa ng uminit yung ating butter, pati yung ating olive oil, ilalagay na natin dito yung garlic. Ito yung ating minced garlic o yung bawang na hiniwa lang natin ng maliliit na peraso. So ang gagawin natin dito, iluluto lang natin ito dito sa butter na may olive oil sa mahinang apoy lang hanggang sa mag light brown ang kulay nito. Ayan, nag-umpisa na mag light brown itong kulay ng ating bawang. So sa puntong ito, pwede na nating ilagay itong ating button mushroom. Again guys, mas maganda kung na-drain na natin mabuti yung tubig. Ibig sabihin, tuyo na yung mushroom. Nang sa ganon, hindi tayo matilamsikan kagad ng butter at ng oil na nakalagay dito. Pagkatapos, itutuloy lang natin yung pag-saute dito, yung pag-isa. Ganyan lang kasimple ito guys. Pagkatapos, maglalagay lang tayo dito ng flat leaf na parsley. Nakakadagdag to sa lasa nitong ating pulutan na to. O diba guys, kahit sino pwedeng gumawa nito, napakasimple lang. So kung nag-iisip kayo ng pulutan, ayaw ninyo ng karne o ayaw ninyo ng isda, siguro naman tong mushroom guys, pwede sa inyo. Pagkatapos ito, maglalagay lang tayo dito ng asin at ng paminta. At pagkatapos ito guys, ililipat lang natin to sa isang serving plate at iserve na natin. Guys, ito na ang ating garlic.
At guys, ito na ang ating butter garlic mushroom. Ngayon naman, iluluto na natin ang ating fourth at final easy pulutan. Ready na ba kayo sa ating easy pulutan dish number 4? Ito ang sizzling corned beef. At guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Gagamit tayo dito ng dilatang corned beef. Ito naman yung ating chopped na onions o na sibuyas na pula. Ito naman yung chicharon. Chicharong baboy yan na dinurog ko lang. Gagamit din tayo dito guys ng chili flakes para may konting anghang. Ito yung ating minced garlic. At gagamit din tayo ng isang perasong itlog. At bukod dito, gagamit tayo ng mantika, ng salt at ng ground black pepper. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo ng wok o ng pan, uli, at lalagyan lang natin to ng mantika. Papainitin lang natin tong mantika. Unahin natin ilagay dito yung sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas maganda. Lulutuin ko lang to ng mga 1 minuto at pagkatapos ilalagay naman natin dito yung bawang. Ito na yung bawang. Simutin natin para walang masayang. At itutuloy lang natin ang pag-isa dito ng mga 1 minuto pa. At ngayon ilalagay na natin dito yung corned beef. Ito yung dilatang corned beef. So yan. Simutin ko lang dito. Pagkatapos guys, iluluto lang natin ito ng mga 3 minuto. Yung iba sa inyo nagsasabi, no, kuya, ginisang corned beef yan eh. O nga guys, actually ginisang corned beef lang ito. Pero pinipilit lang nating magmukhang sisig para may konting dating. Dahil nga di ba pulutan ito. Para nung sa ganun, may appeal kapag sinerve sa atin. Kaya nga lalagyan pa natin ito mamaya ng chicharon, pati na rin ng chili flakes. At pagkatapos, ilalagay pa natin ito sa sizzling plate. Ngayon ilagay na natin dito yung ating chili flakes. Dried chili flakes ang gamit natin dito. Maglalagay na din tayo ng chicharon para may konting texture itong ating corned beef. Haluin lang natin. Pagkatapos titimplahan lang natin ito ng asin at ng ground black pepper. Ito na yung asin. At ito naman yung ating ground black pepper. Lutuin lang natin ito. Pagkatapos guys, itatabi muna natin ito. Magpapainit lang tayo ng isang sizzling plate. Ngayon guys, nag-init lang tayo dito ng isang sizzling plate at lalagyan ko lang ito ng butter. Tutunawin lang natin tong butter dito. Pagkatapos, ilipat na natin kagad itong ating corned beef. Ayan. Di ba guys, mukha ng sizzling corned beef. Pero hindi pa yan dyan nagtatapos. Dahil maglalagay pa tayo dyan ng itlog sa taas. Ayan. Pagkatapos guys, iserve na natin to. Guys, eto na ang ating corned beef sisig. At yan guys, ang ika-4 sa ating easy pulutan dishes. Guys, ready na tong ating 4 na easy pulutan recipes. Ito yung ating butter garlic mushroom, ang ating ginisang corned beef aka sizzling corned beef, pati na rin itong ating sizzling hotdog, at ang ating crispy golden tuna balls. Guys, maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana i-like nyo to kung nagustuhan ninyo. At huwag nyo sanang kalimutang mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Mas marami pa tayong mga pakulo na ipapalabas very soon. Magkita-kita tayo uli sa ating susunod na video. At guys, is pa nga pala, may bago akong channel sa aming pamilya. Ang pangalan nito, Panlasang Pinoy Life. Kung sinusubaybayan niyo yung aming mga vlogs, doon ko nilagay yung mga bagong vlogs namin sa Panlasang Pinoy Life. So guys, paki-follow rin. Maraming salamat ulit sa pagnood nitong video. At guys, hanggang sa muli.